sa Bicol. Kami sa Bicol. Ay, katabi ko pa sa ilan. O, tubig mo. Bigil na. Ako na ka mo. Pinagpilit kita mo. Ayaw. Ano, magkano bibigyan ko sa'yo? Kapatid! Kailan ka pupunta dito? Punta mo lang kami ni Tita Roberto sa doktor, pero mamaya, nandito na kami. Ayaw mo ka. Upo ka muna yan para madali ka niya para sa hindi ka na meron. Ganun lang. Masarap pag madali. Hindi mo masakit. Tapos hindi na siya. Hindi na mahirapan. Diyos lang naman ako. Tsaka. Diyos lang naman ako. Kayang-kaya mo yan. Ano tingin mo? Jones Dax. Saan ka pupunta? Sarap pa rin ito sa pakiramdam kasi dahil may ipikis yung
naghahalo yung presko sa katawan. Ayoko yung ano, amigo. At din ako, ayoko nun. Naglalabog ako. At saka ako, parang pinupunit balat ko dun. Tapos pag ano, ano siya masyado siya ano. Mm-hmm. Harap na. Para relax ka lang. Makaon ka na? Ah, ikul. Sarap. Buto. Sarap. Diba lumalaga to? Pero pag lumalaga to kami. Huwag ka sexy. Harap na. Huwag magalala, hindi pa tapos yan.